Hello everyone! Welcome back to our channel, Kabayan Amor, once again. Kumusta po tayong lahat mga kabayan kong plantito at plantita? And maraming salamat po pala sa mga bagong nag-subscribe ng ating channel at sa nanonood sa akin na hindi pa nakapag-subscribe pero nanonood. Maraming salamat po. Sana mag-subscribe na din po kayo. So maraming salamat. And shout out din po sa aking mga followers, sa aking Facebook page followers na Kabayan Amor. Hi po sa ating lahat. And shout out to Ma'am Ana Duran. Hi Ma'am Ana Duran. Maraming salamat sa palaging panonood sa akin. And shout out din sa iyo. Hi din sa iyo sa nanonood sa akin. Ang ganda mo po, ang gwapo mo po. Hi, maraming salamat. So for today's vlog mga kabayan, ang topic po natin for this vlog ay share lang po natin or baga kwentuhan lang po tayo kung ano yung mga dapat natin gawin sa ating mga halaman na hindi sila magtampo sa atin and magiging stick together po sila with us. So, yan po ang ating pag-uusapan sa aking pagbabalik. So, keep on watching! Meron ako ditong mga halaman na nilagay sa aking harapan mga kabayan, and then mayroon akong spray or bottle spray water at saka mayroon akong pamunas. So ano-ano nga ba yung mga bagay na hindi natin dapat gawin sa ating mga halaman? So mayroon pong 5 na i-share ko po sa inyo na dapat nating iwasan at hindi natin dapat gawin sa ating mga halaman para hindi sila magtampo sa atin. So, number one ay, if ever bagong tanim lang po yung halaman mo mga kabayan, ay huwag mo muna silang masyadong i-baby-baby. So, kagaya na lang nito, which is bago ko pa lang siyang tanim, itong aking pickle plant. So, since empty na po ito kasi ang nakatanim po dito before ay yung aking Peperomia columnar. So, dito siya and then niripat ko siya doon. So, para magamit ko naman ang hang pot na ito, maganda siya. So, nagkating ako ng aking pickle plants na lush na siya and then here. So, after kung tinanim siya mga kabayan ay nilagay ko lang siya sa isang sulok, so hindi siya nasisikatan ng araw, hindi siya naulanan sa isang spot na hindi ko siya laging nakikita. But every time na maglakad-lakad ako sa garden, so dapat mayroon din akong kumbaga eyesight sa kanya. So tinitingnan ko lang po siya kung okay pa ba siya or yung soil niya is dry. So kumbaga wag nating kalimutan na may tinanim tayo. So hindi naman ibig sabihin na everyday every ano natin siya titingnan, didiligan, so hindi po. So ipaparamdam lang po natin sa halaman na tinanim natin siya na may pagmamahal. So i-check lang po natin siya mga kabayan kasi mararamdaman po yan ng halaman na tinanim mo siya with a purpose na gusto mong lumaki, gusto mong lumago. So wag nating kalimutan minsan na mayroon tayong tinanim na bagong halaman or bagong tanim. So, yan po ang number one. So, number two, huwag din natin kalimutan mga kabayan na as lagi nyong napapansin na mahilig talaga ako magtanggal ng mga dried leaves sa aking mga halaman, lalo na doon sa aking mga succulents area. So, for example, itong ating jade plant mga kabayan, so mayroong mga dried leaves dito, so dapat natin yung tatanggalin para maging maganda po sila tingnan, healthy, and wala silang, kumbaga, wala silang appearance na mayroong mali sa kanila. So, for example lang po, ibibase po natin sa tao. So, kapag mayroon akong yung gray hair o yung uban, so, makati talaga siya mga kabayan in fairness. So, siguro nakaka-relate yun yan. So, sobrang kati talaga. So, ang ginagawa ko ay kukuha ko ng tweezer. So, harap ako sa salamin and then bubunitin ko po yung gray hair. So, sa sobrang kati po niyan. So, once na mabunot ko po yun, ay mawawala po yung kati sa aking ulo and then parang magaan yung pakiramdam ko. So, ganun din po yung gagawin natin sa ating mga halaman, which is tatanggalan natin siya ng
mga dried leaves. So for example, yung mga succulents natin, mga echeveria, which is karamihan naman yung dried leaves ay nasa bottom. So gagamit din kayo ng pangbonot or yung twister. So yan po ang number 2. So number 3, mga kabayan, wag na wag nyo pong ilalagay yung mga halaman nyo sa very dark spot, lalo na kapag doon sa loob ng bahay. So wag nyo pong ilalagay siya, kasi ang mga halaman, mga kabayan, takot yan sila sa dilim. So isipin natin yung isang bata or yung anak mo, ilalagay natin siya sa kwarto tapos papatayin natin yung ilaw. So ano ang reaksyon ng anak mo? So siyempre iiyak yan, sisigaw, and then tapos isi-switch on mo yung ilaw uli. So mapapansin mo yung looks ng iyong anak ay ano siya, parang nanginginig siya, natatakot, and kumbaga namumutla. So ganyan din po ang mangyayari sa inyong halaman na ilalagay niyo po siya sa dark spot ng inyong bahay ay talagang mamumutla po yan. So for example, this one, itong aking ionium, so ilalagay ko siya sa loob ng bahay, which is hindi talaga siya nasisikatan ng araw. So instead na purple po yung kulay niyan, ang mangyayari niyan ay magiging green po siya, mga kabayan, at magiging ligi, kasi hindi nga siya nasisikatan ng araw. So ang mga lahat po ng mga plants ay need talaga ng sunlight. So yan ang ating number 3. So ang ating number 4, mga kabayan, for me ito yung pinaka special talaga or pinaka the best out of 5. So yung number 4, mga kabayan, ay lagi ko siyang ginagawa sa aking mga halaman, which is I think twice a month ginagawa ko talaga siya. So ano nga ba ang gagawin at ano ang gamit nito at nito? So syempre, kapag yung mga houseplant mo ay malalaki ang dahon, so like mga philodendron, mga rubber plant, so ito yung nilalagay ko dito sa aking table, ito yung ating example. So ang gagawin natin dyan, mga kabayan, talagang huwag nyong hahayaan yung mga houseplant nyo, lalo na pag mga ganito, which is nababalot na sila ng alikabok, mga kabayan. So talagang kumbaga ma-upset po yung halaman dahil hindi nyo po sila inaalagaan. So wala po kayong pagmamahal sa kanila. So ang gagawin nyo dyan ay kukuha kayo ng pamunas. Actually, ito talaga yung pamunas ko after kong ginagamit. Nilalaban ko and then pinapatuyo and then nilalagay ko doon sa aking box. So water, water lang po ito, mga kabayan, rain water. So sprayhan lang po natin yung ating basahan ng ganon. And then, so yung basahan nyo po, mga kabayan, ay yung hindi siya matigas or hindi siya masyadong kumbaga yung for example yung mga face towel na medyo masakit. So hindi, yung gamitin nyo po ay yung smooth lang talaga na material. So igaganon nyo lang po, mga kabayan. Yan, so marumi na po siya. Actually, I think 2 weeks ko pa ito. Last 2 weeks ko na silang pinagpupunas, mga kabayan. So pupunasan lang po siya natin ng very gently. Huwag po yung harsh talaga na parang ganun, which is mag-iwan ng marka ng scratch. So mild lang po na pagpunas, mga kabayan. Wala akong nilagay na mga pangpa-shine dyan. As in, water lang po talaga siya, mga kabayan. So hindi ko alam kung yung iba dyan ay gumagamit ng mga ang shine, pero no need naman talaga, kasi once na malinis natin sila ay babalik po yan sila sa pagka-shine. So ganyan na po yung ating black cardinal, mga kabayan. So si black cardinal, mga kabayan, ay lagi talaga itong ano sa alikabok. So doon ko siya nilagay before sa kasama sa aking mga rubber plant, and then nilipat ko siya dito sa aking kumaga sa aking studio, kasi parang gusto niya ng sun. Although maanuhan naman sila ng sun doon, kaso mas tinatry ko talaga na mas marami siyang sunlight na makukuha. So yan ang ating number 4, mga kabayan. So iku-compare po natin siya sa tao, mga kabayan. So ayan, marumi po siya, mga kabayan. Yan po ang mangyayari kapag hindi natin sila pinupunasan. So iku-compare natin sila sa tao, mga kabayan. Ay kung ikaw ay hindi ka nagsa-shower ng 1 week or ilang days, anong mararamdaman mo, diba? So, parang nangangati ka, parang hindi ka makakatulog, parang iba yung pakiramdam mo. So once na magsa-shower ka, magiging fresh ang feelings mo, and then magiging
maaliwalas yung ano yung pakiramdam mo once na ikaw ay magsa-shower. So ganun din po ang mararamdaman ng ating mga halaman. So need din nila ng ganun na pag-aalaga. So pwede din naman sila, mga kabayan, lagi ko din itong ginagawa sa iba kong halaman, which is nilalagay ko sila sa lababo and then pinanuhan ko lang sila ng tubig, yung kaba, yung pose talaga ay nakadiin sa kanilang leaves, and then ginaganon-ganon ko lang po. So depende po sa inyo kung ano yung mas madali po sa inyo. So pag dito ako sa labas, punas yung ginagamit ko, and then pag yung mga houseplant ko sa loob ng bahay ay kasabay na din ng pag-soak and dry, ay doon ko na sila pinaliguan sa aming lababo. So yan po ang ating number 4. So yung number 5 for me ay huwag nating iparamdam sa iba nating halaman or sa mga halaman natin na may special para sa iyo. So lahat po ng mga halaman nyo ay special kasi nga binili mo sila, dinala mo sa inyong bahay. So wag nyo pong ipaparamdam kasi halaman, oo, halaman lang din yan, pero mararamdaman din po nila yung kung paano sila tinitake care of. So wag nyo pong ipaparamdam sa kanila na ito special ito kaya binibigyan mo ng masyadong attention, binibigyan mo ng masyadong care tapos ito ay hindi. So hindi po yan tama as plantita, as plant mga kabayan. So ang gagawin ay parang patas lang po yung pag-aalaga ng ating mga halaman. Aminin natin, mayroon tayong mga favorites. So kagaya ko, mayroon akong favorite. Pero yung inaano ko talaga sa lahat ng mga succulents, according by name, mayroon talaga akong pinaka-favorite sa aking mga succulents. Hindi sa looks nila, hindi sa variety nila, kundi sa names lang po talaga yung pinaka-favorite ko, which is yung aking Echeveria Holy Gate. So yun po ang pinaka-favorite ko na name. Pero lahat po ng aking mga halaman, I love ko po sila. Kaya siguro yun din ang balik. So kapag pinaparamdam mo sa halaman mo, mga kabayan, na love mo sila, ay susuklayan ka din ng pagmamahal ng mga halaman mo. For example, magpapakitang gilas po yan sila, hindi po yan sila maghihingalo, hindi sila magbibigay sakit ng ulo kung ano ang nangyari sa kanila. So ganun po ang halaman, mga kabayan. So yan po ang ating chikahan for today's vlog. So hopefully may natutunan kayo, mga kabayan, at hopefully ma-apply nyo din po ito sa mga halaman nyo sa araw-araw na ginagawa nyo sa inyong mga garden. So thanks for watching, everyone. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe our channel and visit my Facebook page, Kabayan Amorfo, and then follow me. Yun lang po. So see you on my next vlog. Stay safe, stay healthy, God bless, and happy planting po tayong lahat, mga kabayan. Bye-bye! God bless!